flood control issue saan ang makaapektar ti serbisyo da iti kakailyan. Hintayo man na adenggen ti report man po kini Idol Bernard Ver kang runaan nakita issue manen iti flood control mga idol. Tumat report manipod kini Idol Bernard Ver. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Idol Bernard, please come in. Ang mapiktaran ti serbisyo para kagiti kakailyan iti Primero Distrito ti Ilocos Norte. Hanggang po palang kadigiti warwaras tatang flood control project issues. Sigon kini Majority Floor Leader Sandro Marcos nga digitoy ket tuloy-tuloy nga programa ken proyekto nga naiya dasar away pa lang iti tatanglan ni Presidente Bongbong Marcos ket saan nga mapugsat gapo pa lang kadigiti nagdudu mga issue numan pa itilaing kalabes ket inrakurak ti diputado nga kaaduan kadigiti pondo tata iti uwena digiti pondo nga naaprobaran tata para kadigitoy infrastructure ken kasapay iti flood control project ket na-realign para iti edukasyon sa lunat ken kasapay iti agrikultura. Inin batan na dito iti sangwanan kadigiti nagadu nga umili iti Bintar Ilocos Norte. Si Pangulong busy pati kami sa Kongreso busy sa pag-aayos po ng national budget para sa susunod na taon. At alam ko naman mainit sa usapin ngayon ang mga lumalabas sa balita tungkol sa gusto ayusin ni Pangulo sa mga kagawain na ginagawa ng mga contractor sa mga DPWH. Meron din dyan mga senator, mga ibang congressman doon na kailangan talaga natin panugutin para sa kanilang mga ginagawa. Kaya yan po ang aming asikaso ng Pangulo ngayon. Pero nais ko pa rin nais ko po sabihin sa inyo na dito sa Primero Distrito ng Ilocos Norte, confident ako habang andito ako bilang inyong diputado ng nakaraang 5 taon na nakikipagservisyo ako sa inyo. Walang isa man nangyari na kalukuhan tungkol sa proyekto, tungkol sa mga pinangalangan ko programa dito sa ating distrito at ganun po ang aking pagsiservisyo na gusto ko ituloy hanggang matapos ako dito bilang diputado sa inyong lahat. Kaya pangako ko po sa inyo na matuwid po at maayos ang aming pagsiservisyo dito sa Primero Distrito. And on that note ako, gusto ko lang sabihin at ibalita kay Mayor at sa inyong lahat, sa lahat po ng maguluhan ng flood control dahil sa DPWH, sa utos po ng Pangulo at sa tingin po, tama naman, ay lahat po na dapat na ihinatag na programa sa flood control dito sa Bintar dahil masyadong magulo, hindi pa inayos ang DPWH. Sinabi ko kung ganun, huwag muna para sa 2026. Mag-focus muna tayo sa mga classroom na mga eskwelahan, sa mga hospital, sa mga medical na kailangan ng ating mga pamilyan, and of course, sa agrikultura para sa ating mga magsasaka at tayo. So, ipapalawak pa natin yan ang mga programa. Alam naman po ni Apo Mayor na ang flood control dito sa Bintar ay napakahalaga dahil kapag pumapagyo dito, bahan na talaga agad. Kaya rest assured ako kahit paano makahanap pa rin tayo ng solusyon para kahit papagyo dito ay hindi masyadong magiging malala ang baha na mangyayari dito sa Bintar. So yan na nga po ang nais ko po i-report sa inyo. Tuloy po ang aking laban para sa mga Bintareño. Tuloy po ang aking laban para sa Primero Distrito ng Ilocos Norte. Diyos unay niya ako ang biyag ng Primero Distrito. House Majority Leader Sandro Marcos nakalawlawag Idol Lawrence nga awan iti pondo para iti flood control project iti 2026 ano sa dinoket classrooms pakairamanan kadigiti hospital wenno digiti agas na mapunduan iti mutlaeng nadakamat nga ilikan iti intero nga distrito ti probinsya ti Primero Distrito ti probinsya ti Ilocos Norte ken kasapay kadi suporta
kaya ang programa para iti kakabsat aman nalon iti sidong ti agrikultura. Damag man po iti ili ti Pintar para kay IFM News, Idol Bernard Ver, Tata RMN.